Good day, class. This is Sir Emilio Titare Jr. and welcome to the day 16 of our mathematics class. Today's learning objective is to find the missing term, common ratio, and number of terms of a given geometric sequence. So, first, let us review. Ano ba yung ginagamit nating equation para mahanap ang general term ng ating geometric sequence? Okay. So, ang ginagamit natin is a sub n is equal to a sub 1 times r raised to n minus 1. So, etong equation na to, ito yung pwede natin gamitin sa paghahanap ng missing term, first term, common ratio, at number of terms ng isang geometric sequence. So, paano yon? Let's have an example. So first, missing term. Let's read this one. Find the seventh term of a sequence 2, -6, 18, and so on. So again, ang formula na gagamitin natin ay a sub n is equal to a sub 1 times r raised to n minus 1. Bago natin gamitin tong formula na to, identify muna natin kung ano-ano yung mga isa-substitute nating values. So ang una ay a sub n. Ano ang ating a sub n? Ang a sub n natin, ito yung nawawalang term natin. At ano ang nawawalang term natin or yung gusto nating hanapin na term? Yung a sub 7 or yung pampito. Dahil ang a sub n natin ay equal sa a sub 7, therefore, ang n natin ay 7. Ngayon, ang first term naman natin is of course yung unang term which is 2. At ang ating r o ang common ratio natin ay hindi given, ngunit pwede nating isolve by dividing our terms. So, meron tayong tatlong given na terms. Check natin kung makukuha natin from this terms. So, -6 divided by 2, tsaka sa 18 divided by 2. Check natin kapag naging same sila ng sagot, ibig sabihin, yan ang ating common ratio. So, -6 divided by 2 is -3 and ganun din sa 18 divided by, this should be -6 dapat, not -2. So, 18 divided by -6 is -3 as well. So, ibig sabihin, ang common ratio natin is -3. Next, dahil alam na natin may values na tayo pwedeng i-substitute, pwede mag-substitute na tayo. Okay, sorry. Wala tayo. Okay. So, a sub n natin is a sub 7. Yan yung nawawala. A sub 1 is 2 times, ang r natin ay -3 at ang n natin is 7 minus 1. So again, nag-substitute lang tayo ng ating mga values. Next, a sub 7 natin is equal to 2. Evaluate muna natin yung right side ng ating equation. At ang una nating i-evaluate dyan ay yung exponent. 7 minus 1, which will be equal to 6. So, magiging, ang next step natin is evaluate naman natin ang -3 raised to 6. So, magiging 2 times -3 raised to 6 is, so, ayan, magmumultiply ng -3 hanggang maka-6 na -3 ka. So, the answer for that one is positive 729. Kapag even number ang exponent at ang negative naman ang base, magiging positive ang sagot. So, kapag minultiply naman natin ang 2 at ang 729, ang makukuha nating value for our seventh term is 1,458. So,
Sa sequence na to, ang ating 7th term is 1,458. Okay. Next, gamitin naman natin tong general form natin para makuha ang first term. So, example number 2. When the first term of a sequence, find the first term of a sequence where a sub 5 is equal to 2,304 and r is equal to 4. So, using our formula again, ang hinahanap natin ay ating first term. Identify muna natin ang ating a sub n. So, ang a sub n natin is yung ating last term or yung ating given term na a sub 5, which is equal to 2,304. Next, ang ating n is naturally will be equal to 5. Then, ang ating a sub 1, yan po yung hinahanap natin. At ang ating r naman ay 4. So, substitute natin. Magiging a sub n natin ay 2,304 equal to a sub 1 naman natin ay copy lang kasi yan po yung hinahanap natin times r natin which is 4 raised to n which is 5 minus 1. So, ang una nating i-evaluate dyan ay yung ating exponent. So, a sub 1, mag-subtract muna tayo sa exponent, magiging 4 raised to 4. Ngayon, ang next nating i-evaluate dyan is 4 raised to 4. Ibig sabihin yan, mag-multiply ka ng 4 sa sarili niya ng 4 na beses. So, magiging 4 times 4 is 16, times 4 is 64, times 4 is equal to 256. Okay. So, ang hinahanap natin ay a sub 1. Kaso may nakamultiply sa kanyang 256. Again, nakamultiply. Dahil nakamultiply yung ating 256, ang gagawin natin ay, what do you think? Anong gagawin natin para mawala ang nakamultiply na 256? Okay, very good. Magdi-divide tayo both side by 256 para ma-cancel out o ma-cross out natin at ma-reduce natin sa 1. And 2,304 divided by 256, ang value ng ating first term is equal sa quotient ng 2,304 divided by 256. So, that is equal to 9. So, ang first term ng sequence na to ay 9. Okay. Now, nagamit na natin ang ating general formula sa paghanap ng missing term or last term at sa first term. Ngayon, gamitin naman natin to sa paghahanap ng common ratio. Ngayon, class, balikan natin yung ating day 15 video. Sa day 15 video natin, hinanap natin yung value ng or yung it's about geometric means. At paano ba tayo naghahanap ng geometric means? Halimbawa, meron tayong a sub 1, blank, a sub, or blank, blank, a sub 4. Paano natin i-multiply si, or paano natin hinahanap si a sub 2 gamit si a sub 1? Diba ang ginagawa natin, para mahanap si a sub 2, multiply natin si a sub 1 sa r. Ganun din si a sub 3. I-multiply natin sa a sub 2 times r. So, para mahanap natin yan, yung geometric means natin. Ngayon, dun sa ating day 15, una nating hinanap yung value ng r. So, kung paano tayo nag-solve doon, ganun din ang gagawin natin dito. Pero hindi ko na gagawin pala dahil nagawa na natin to sa ating day 15 video. So, paki-review kung paano natin hanapin yung r doon. Ganun tayo maghanap ng common ratio kapag given ay dalawang term, specifically first and last term. So, next, number of terms.
paano naman natin malaman kung ilan ang number of terms ng isang geometric sequence gamit yung ating general formula? So, in a sequence where a sub 1 is 3 and r is equal to 4, how many terms are there if the last term is 768? So, ang ating a sub 1 daw ay 3, 4 naman ang ating r, tapos ang last term is 768. Yan daw yung huli. So, kung yan yung huli, ilan lahat ng terms ang meron tayo? So, to solve this, reviewin muna natin ang ating law of exponent kung saan sinasabi na when an exponential equation has the same base, kapag pareho ng base on each side sa kaliwat kanan ng equation, then the exponent must be equal. So, ang exponents daw ay equal. Paano yon? So, kung meron tayong x raised to m at x raised to n, pareho sila ng base, ibig sabihin yan, kung ano man ang value ng m, ganun din yung value ng n. Para mas maintindihan natin, let's have this sub-example. Find the value of y. So, meron tayong 3 raised to y is equal to 2,187. Paano natin ito sinasolve? Kailangan ma-convert natin yung 2,187 into an exponential form kung saan ang kanyang base ay equal sa 3. So, hahanapin natin ano ang kanyang exponent kapag ang base niya ay 3. Paano yun? So, ang gagawin lang natin is magmumultiply tayo ng magmumultiply ng 3 hanggang sa makaabot tayo sa 2,187. So, una, 3 times 3, that is 9, times 3, magmumultiply lang tayo hanggang makaabot tayo sa number na yun. So, another times 3 is 81, times 3 is another 243, times 3 is, what is 243 times 3? What do you think will be the answer when we multiply 243 times 3? Okay, very good. 729. Oops. And kapag minultiply mo yun sa 3, makakapunta na ba tayo sa 2,187? Please check. Multiply 3 by 729. So, kapag minultiply mo yan, makakarating tayo sa 2,187. Therefore, ilang 3 ang meron tayo? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. So, 7 na 3 ang minultiply natin bago tayo nakapunta sa 2,187. Therefore, dahil pareho na sila ng base, ibig sabihin, ang value ng y, pwede na natin ibaba yung y tsaka yung 7, maging y is equal to 7. Okay. So, yan ang value ng ating y from this sub-example. Ngayon, balik tayo dun sa ating main topic. So, gamitin na natin tong formula natin. A sub n natin is hindi natin alam kung ang nawawala is yung n. So, ang ating a sub n is the last term which is 768. Then, ang ating a sub 1, ang first term natin ay 3. Ang ating r is equal to 4. At ang nawawala again is n. Hanapin natin yung n na yan. So, substitute natin, 768 ang papalit sa a sub n. First term naman ay 3 times r, which is 4, raised to n minus 1. So, hindi natin alam yung value ng n, kaya hindi natin ma-minus yung 1. Ang gagawin natin, magdi-divide muna tayo both side by the first term. So, una nating tatanggalin is yung 3.
ang kailangan lang natin itira sa right side ay yung n. So, mag-divide tayo both side, magiging 768 equal to 3 times 4 raised to n minus 1 divided by 3 sa left at sa right. So, 768 divided by 3 is equal to 256. And ito, reduce into 1 na. So, magiging, ang matitira na lang is 4 raised to n minus 1. Ngayon, ang goal natin ngayon is mag-multiply tayo ng mag-multiply ng 4. Etong 256, kailangan maging 4 ang kanyang base. So, para malaman natin kung ano ang exponent niya, magmumultiply tayo ng magmumultiply ng 4. So, magiging 4 times 4 is equal to 16. Times 4 will be equal to 64. And times 4 will be equal to 256. So, meron tayong 4 na 4 para makuha yung 256. Kaya, 4 ang ilalagay natin dito. Dahil pareho na tayo ng base na 4, ang gagawin natin, ibababa na natin yung 4 tsaka yung n minus 1. Tapos kalimutan na natin tong dalawang base. So, magiging 4, ito na siya, equal to n minus 1. Ngayon, again, meron na tayong 4 equal to n minus 1. Ngayon, gamit tayo ng addition property of equality para mawala yung naka-minus 1. So, mag-add tayo ng 1 both side. 4 plus 1 equal to n minus 1 plus 1. Para mawala na yung negative 1 at ang matira na lang ay n. So, n equal to 5. So, ibig sabihin, ang 768 ay pang limang term. So, ang a sub 5 is 768 at ang sequence na to ay merong 5 term lamang. Okay. So, yun po ang mga gamit ng ating general term sa equation of the general term in geometric sequence. I hope you learned something today, and kung meron kayong hindi maintindihan or nalalabuan, just feel free to chat me on our group chat. That would be all for today. Goodbye, class!